Hi! Good morning, November 27. Hi! Hi! Ang gulo ng bahay na naman. Super puyat. Ang sakit ng leeg ko. Para ako nagka-stiff neck na. Kasi si Christina ay magpababa talaga kagabi. Tapos hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. So, sabi ko kay Christian, hindi ako pwede maglalapit kay Christina kasi nga may sipon ako. Mahawa siya. So, wag na lang si Christian pumasok. Si Daddy. So, hindi ko na pinapasok si Christian kasi nga hindi ko kakayanin mag-alaga ng dalawa. Pero, unfortunately, nahawa ko si Christina. So, grabe ang sipon niya. As in, talagang ang daming sipon. Kakababa ko lang ngayon, no? Anong oras na? 10:35. Ngayon lang siya matutulog. Ang hirap. Ang sakit na ng katawan ko. Hi! Grabe. Hindi kami nagsa-celebrate ng birthday, but today, November 27, 30 years old na ako. Ano ba yan? Line of 3 na ako. Hindi ako makapaniwala. Ayoko. Ayan, parang hindi ko feel na 30. Wala lang, ordinary day. Hindi naman kasi kami nagsa-celebrate ng birthday. Black Friday ngayon, maraming sale. Dapat kasi maglilibot kami ni Christina sa mall. Kaso nga, may sakit ako. So, malamig sa labas. So, hindi ko, baka mas lalong lumala. Ang hirap pag kahawa-hawa. May dalawang bata, diba? So, wag na lang. Sana naman, mabilis yung recovery ni Christina kasi super talaga nakakapagod. As in, nakakapagod pag gabi. Pag pumapatak na ng alas 7 ng gabi, dyan na siya nagsisimula na, maging fuzzy. Pero, ngayon, umaga, parang katulad nung gabi, hindi ko alam, siguro masyadong marami na talagang sipon sa ilong niya na hindi siya masyadong makahinga. Ha? No. Huwag mo ipuin yung lens. No. Magmamilk na tayo? No. Okay. Totoo? Ano mo? Hadi kanta kang happy birthday, nanay. Happy birthday. Oh, you. Happy birthday. Oh, you. Kanta ka mo sa happy birthday kay nanay. Hindi pa siya bukas? Hindi pa. Thank you, my love. So, Adi, ligpitan toys tapos manonood. Lagay mo lahat sa box. Very good si Adi kasi nagliligpit ng toys. Saan mo ilalagay yan? Yung mga cut the fruit lang ilalagay dyan sa bag na yan. Hadi na ikaw sa camera ba sa? Si Hadi. Hadi, si Hadi. Hadi. Hello. Close, Eddie. To close mo. Close. Okay, o siya tago naman yung mga nasa baba. Yay! Ay, wag yagi. Silagay mo na maayos. Akin na yung putet. Abot mo kay tata yung putet. Siya din tumae. Akin na. Give it tatay. Na, hindi dyan. So, magda-dinner na kami. Pinaganda ako ng dinner ni Christian. This is our dinner. Chicken, ang kanyang homemade. Parang pang Max na chicken. Ayan, homemade niya yan. Yan ang kanyang, yun yung favorite kong ginagawa niya sa chicken. Uy! Grabe! Nagkaroon ng Wait lang. Woohoo! Sa init. So, there you go. Okay, salat. Tikim. Naman to. Chicken, gusto mo? Thank you. And kaibigan, take care of each other. Be happy, be healthy, be wealthy. Dahil birthday mo, may cake ka. Pero kung di yan 50% tip yung bibilin, babe. Nagkatabi. Dapat kasi ice cream bibilin ko sa'yo, babe. Kaya lang nakita ko. Hindi nga cake. Bakit ang 50%? Bakit hindi? Nami. Let's taste. Pwede naman kakain sa kanong nagising. Gising-sing, babe.
Sir. Masarap ang kaki ko. No. Wala kasi akong panlasa eh. Tamis. Ba't wala akong malasahan? Ano lasa? Masarap? Hindi masyado. Tamis lang. Hello. Hello. Hi. Hi. Hello. Ngayon naman sa Norman Reedus na film. Virgin next year. Nox. Kinikindatan mo ako? Uy. Shit. Yun, sabi ko na. Ano nga? Ang dami. Yung pag-unat na yun. Saan ka ba iba? Sleep na, Christina. Hala, magkapatid na humihilik. Mana sa tatay, si Christian humihilik din kapag super pagod na pagod, tsaka pag mahimbing ang tulog.
Anyway, it's 10 o'clock p.m. Ay, salamat! I'm so happy! Kasi hindi na siya maligalig. Nakakatuwa kasi, hindi yata kami pahihirapan na ni Christina. Yes! Yun lang nangyayari sa day na to. Madaming cake. Happy birthday. Ang cake na binili niya, tinapon na niya. Babe, tinapon niyo. Sayang. Kasi pangit ang lasa. Sayang. At di ka na lang bumili ng cake. Babe, binili mo na lang ako ng ice cream. Yung Ben & Jerry's. Sorry. Huwag ka nang bibili ng ganun cake. Di masarap. Kasi Anyway, ito yung ginagawa niya. Super busy siya. Gumagawa siya nung... Ano ba yan? plastic model. Ano ba binubuo mo? Yan. Ako, yan ang bubuin niya. Tonight. Yan. Feeling ko hindi niya matatapos. Natapos kami kung tutulungan mo. Good night ka na. Good night. Ito yung dinadaanan namin, ang dilim na. Magpa 5 pa lang.